Oras na para pag-usapan ang pangangalaga sa ating kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Kasama si Kuya Jan Barrios tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, dito sa DZGB. Always number 1. Kaagapay sa kalusugan. Ngunya na pagkabanggi mga tugang pag-urulayan ta ang mga manlain-lain na food supplement, mga natural na produkto herbal na suplemento na makakatabang sa tuya para maiwasan ang mga manlain-lain na sakit na nakukuha ta sa pagkakan, ning mga masisiram na pagkakan lalo na ngunya na holiday season. So ano ba ang may tatabang kaya ng mga herbal na suplemento na yan sa satuyang hawak para maiwasan yan? Mag-iribanan po kita hasta atyan na alas 9 ng pagkabanggi. Sarong oras na duro-diretsong pag-rolay may kinaaraman sa salud, inipoan, kaagapay sa kalusugan. Marhay na pagkabanggi Pilipinas, marhay na pagkabanggi Bicolandia, marhay na pagkabanggi sa Gabos. Welcome sa programang Kaagapay sa Kalusugan. Sa indong nakakaibanan permi sa programa, iyo po si Kuya Jan Barrios at your service. Mag-iribanan na naman kita ngunyan na pagkabanggi para sa sarong oras na duro-diretsong pag-rolay may kinaaraman sa salud, paano maiwasan ang mga manlain-lain na sakit, paano maatamanan at sa tuyang mga hawak sa tabang po yan, sa paagi po yan kan pag-inom ng mga manlain-lain na mga food supplement, mga produkto po yan ng Herbs and Nature and Trevenod Corporation. Yan po na may Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid Silimarin Capsule, Pitron Fat Burner of Lutein Capsule, tapos yung iba pa, Sugency Vitamin C, Gency Plus Asinang Plemex, Lagundi Capsule and Syrup. Marhay na pagkabanggi tabi sa indo mga tugang na ugmakungunyan ta, magkakairibanan na naman kita sa last working day. Ngunyan ay petsa 30 na po sa bulan kan Disyembre o December 30. So, how are you? How's your health? Kamusta po ang sa indong mga salud? Kamusta ang sa indong mga hawak? I hope healthy po yan sa indong mga hawak ngunya na banggi. Araw ba kayo ng mga patapos na naman ng taon, dakulo na naman kitang pipreparar. Saro dyan sa mga tiga-preparar ta pala, mga New Year's resolution, mga gustong baguhon kan sa tuyang mga kababayan, yan na gusto tang mga bagon para kang mag-e-exercise na ngaya ko, o kaya magda-diet na ngaya ko, o kaya may mga iba dyan nagsusurat kan sa indang mga listahan sa New Year's resolution. Permi ko na ngayang iaarog kayo ni ang arog kayo ni mga bagay. Permi ko na ngayang lilinigon niya yan sa kuyang mga kwarto. Ano pa man, orgaan, mga New Year's resolution na pigaapod kan sa tuyang mga kababayan. So ano ba ang sa imong mga tugang? Ano ba ang sa imong nakasurat na dyan sa imong New Year's resolution? I hope sabay nyo na isurat po dyan ang sa indong pagmamantinir, pagpapakusog, giging healthy kan sa tuyang mga hawak. Yan po ang sa tuyang perming tiga-gibo digdi sa programa, tiga-advice ta sa tuyang mga kababayan. Kaya di kita nalilingawan minsan ka sa tuyang mga kababayan, lalo na kung gusto nindang baguhon sa indang lifestyle, yaon lang po kami digdi sa programa para magtao sa indo. Hindi mga advices, mga educational information about sa tuyang health. Kaya dapat nakatutok na kita ngunya na pagkabanggi sa satuyang programa, especially ngunya na pagkabanggian sa tuyang pagurulayan is may kinaaraman sa mga manlain-lain na food supplement, mga herbal na suplemento na makakatabang sa tuyang hawak na mamantinir na healthy. Lalo na sa panahon ng mga holiday season, uso ang mga pagkakan, uso mga masisiram na pagkakan.
maglista ka nga Kuya John Barrios, ano ba itong mga usual na nakasurat dyan sa mga sa mga handaan? Yan na mga karne, mga spaghetti, yung garon. Yung favorite pati yung spaghetti, siram-siram yan Tapos, mga kaldereta, dinuguan, isus, yatay. Pagka siram-siram ng gadkaan ng mga handa na yan, dahil pati nawawara minsan mga tugang yan na pag-inom ng alak kan sa tuyang mga kababayan. Pero we always advise them not to take too much of drinking. Dakul talaga ang mga backlash kaan. Dakulon ang mga pwede tang saparon ng mga manlaylay na sakit sa pag-inom ng dakulon na alak, pagkakaning mga dakulon na fatty foods, and many more pati duman sa mga kababayan ta na may existing ng sakit, pag-urulayon tapayan ngunya na pagkabanggi kung ano an pwede nindong gibuhon para dai maglalaan sa indong mga pigmamati ngunya na mga holiday season. And makakatabang dyan so mga i-mention ta mga produkto sa programa. Yan po na My Marvel Tahibo Tea and Capsule, yan na Liver Aid, Silimarin Capsule, yan na Optin Lutein Capsule, asin iba pa na pwedeng makatabang sa pag-digest, pag-breakdown, kan mga pagkakan, and many more. So, ngayon ang mga abangan nyo sa programa, saro nyo pa sa dapat pang abangan. So, sa tuyong mga makakaiba, digdi sa programa, sila Master James Alejandro, Ate Nems Turla, sila Miss Weng Bravo, mga pagribata dyan sa Herbs and Nature, kaya sila Dr. Kelly, si Cowboy Charlie. So, mga ma-share kan sa indang experiences sa pag-inom kayo ng mga food supplement, makakaibanan tayan sa programa. Sa mga kababayan ta na may kaapotan, may mga komento, may pagbati sa satuyang programa, pwede nyo po ipadaraan sa inyong mga mensahe sa satuyang mga numbers, especially po sa satuyang sarong number yan na kaagapay sa Kalusugan Hotline, kung sa inting tatabangan kita kan satuyang mga pag-iriba duman sa Herbs and Nature na masimbagan, makatabang ma-explain ining mga product na ini. Kung may mga product related question ka mo, mga first time user ka mo digdi sa mga produkto na ini, pwede nyo pa ipadara dyan. And syempre makakaulay nyo dyan sila Miss Weng, o kaya sila Dr. Kelly, o kaya iba pang mga doctors and pharmacists dyan sa Herbs and Nature na tatao digdi sa mga produkto na ini. Kung halimbawa may mga certain conditions ka mo na gusto nyong maaraman kung pwede ngayon yung mga produkto na ini sa Indo, pwede nyo po yan ipadara dyan sa mga numbers na yan. Lalo po dyan sa kaagapay sa Kalusugan Hotline, 0969-610-8133, 0969-610-8133. O kaya duman pa sa ibang mga numbers digdi sa programa, yan po na sa tuyang smart line 0981-409-2873, and sa tuyang globe line is 0965-633-0955. Kung gusto nyo naman na makaulay kami through the internet, pwede nyo po kami i-message sa FB. I-send nyo po sa inyong mga pagbati, mga komento, or mga kapotan sa mga Facebook pages. Paras po kan Facebook page kan DCGB. Sa DCGB News Online po sa indang Facebook page name. Tapos sa tuyang programa naman, ang Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi Albay. Mula sa Brazil, South America, kilala sa maraming pangalan, ginagamit buong mundo. Ang tahibo na kilala sa pagpapalakas ng resistensya ay narito na. Purong-puro. My Marvel Tahibo Tea. Ito ay naglalaman ng purong inner bark mula sa puno ng tahibo. Nagpapalakas at nagpapatibay sa ating immune system. My Marvel Tahibo Tea. Ito ang purong proteksyon. Ang My Marvel Tahibo Tea Bags and Capsules ay available sa mga Mercury Drug Stores, Watson's Drug Store, South Star Drug at iba pang mga leading drug stores nationwide. Ang sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen C Vitamin C.
Ang Gen-C ay nagtataglay ng sodium ascorbate. Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen-C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen-C Vitamin C, May laban tayo. Kaagapay sa kalusugan. Makakapanayam natin ang isa sa mga kababayan nating nakagamit na ng mga produkto ng Herbs and Nature. Alamin po natin kung paano siya natulungan ito. Kausap po natin si Sir Emil. Ano po ang inyong buong pangalan, sir? Sir Emiliano Nitro po. Mr. Emiliano Nitro. Sir Emil, kayo po ay taga saang lugar nga ho? Taga Bigayan Pers po dito sa San Jose, Batangas. San Jose, Batangas pala kayo, no? May tatanong po ako sa inyo, sir, tungkol dyan sa paggamit nyo ng Herbs and Nature. Alin ho dito yung mga nasubukan nyo na, Sir Emil? Hindi itong yung herbal tea. May Marvel Tahibo ho, na herbal tea. Oo. Bakit kayo nagkaroon ng interes sa pag-inom ng ganito mga natural na suplemento? Dati ba may nararamdaman kayong hindi maganda sa katawan? Meron ba kayong problema sa kalusugan ho dati na nagpapahirap sa inyo? Oo, ito nga ang aking kuwan. Ito ang aking kanang kamay dito sa may kilikili. Masyadong masakit kayo. Parang uri pasmaw yata rin. Kanang kamay sa bandang kilikili. Kanang braso, parang ganyan ho. Kanang baraso. Kanang baraso, sa may gawin ng kilikili, masakit. Nasaan ho siya banda? Nandun ba siya sa bahagi ng katawan o nandun sa bahagi ng braso, yung masakit? Sa baraso, di nyo sa may, basta di nyo sa may puno ng kalikiling ito. Puno ng kilikili. Yung dito ho, yung connection ho, yung pinaka shoulder joint ho natin. Doon nga ho. Dito yung masakit. So, paano ho siya sumasakit? Tipong kapag ginagalaw nyo, sumasakit po siya? Oo, lalo na ho sa umaga. Yun yung hindi po may taas eh. Hindi nyo maitaas. Okay. Kapag ba tinataas ninyo siya dati, sir, hindi nyo maitaas ng tuloy-tuloy hanggang dun sa dulo? Oo, kundi tutulungan ng kaliwa. Kung hindi tutulungan ng kaliwa, hindi nyo maiaangat. So hanggang saan lang ang angat niya? Halimbawa, yung kamay ninyo ay nakalapat dito sa gilid ninyo. Kung dati, itataas nyo siya, hanggang saan nyo lang siya maitataas? Yung hindi ho aalalayan ng kabilang kamay, yung talagang siya lang mag-isa. Hindi ho may itaas na hindi alay ng kabilang kamay. Hindi siya maitaas kahit ho kaunting pag-angat, hindi ho ninyo magawa. Oo. Tapos nandun ho sa pinakapuno ng balikat masakit. Oo, sa puno dito. Mukhang matindi ho yung pananakit na yan, sir. Gaano katagal nyo pong problema ito? Ang dami ko na nga ako nainom na pain reliever. Ang dami nang nainom na pain reliever. Sir, gaano nyo nakatagal na iniinda itong sakit sa balikat na ito? Siguro rin ni Kuan baka malapit na mag-100 taon na eh. Mag-iisang taon yung tinitiis lang ho yun. Kaya pala, ang dami yun ng mga inom na pain reliever kasi ang lumalabas, kapag kailangan yung may gawin, importante nga asikasuhin, iinom kayo ng pang-alis ng kirot para maigalaw ninyo. Opo. Ilang taon na po ba kayo ngayon? 58 po. Sorry sir, ilang taon na po? 58 po. 58. Pero iniisip ko kasi, hindi kaya may kinalaman yung pananakit nyo ng balikat? Baka may kinalaman dun sa ginagawa nyo araw-araw. Kayo ba sa palagay ninyo may ginagawa ba kayong trabaho na posibleng nagdulot ho ng pananakit ng balikat nyo? Ito po siguro nung kuha, nung ako nagtrabaho sa feed mills. Nagbubuhat po kami ng mabigat ng kuha niya. Ako po nagkakamada po kami. Sa butika ba? Nakabili kayo sa butika? Sa South Star Drug ho, doon ako bumili. Sabi nyo sir, meron na kayo napansin na pagbabago. Ano napansin nyo dito po sa pananakit ng inyong balikat? Ayan hindi ko na tinutulungan ng isa kong kamay pag tinataas sa umaga. Ngayon po hindi nyo na tinutulong. Ngayon parang naiaangat nyo na siyang na mag-isa. Oo. Nagagawa nyo nang maiangat ho siya na mag-isa kumpara nung dati. Oo, pero nung dati tinutulungan palagi ng isa kong kamay. Malaki ang pinagbago. Nung dati hindi ko maikot. Sobrang talaga akong kasakit. Parang yung tinutunggas ng gusto sa ilalim. Dati, noong mga panahon na yon, meron ba kayong mga klase ng kilos na hindi nyo na nagagawa dahil dun sa kahirapan ng paggalaw nga ho nung kabilang kanang kamay ninyo, nung kanang braso nyo? Oo, pag ako ho sa diyang kanan ng ginagamit ko, Opo. Pag ako hindi kinakaliwa ko na lang masakit po Papatay ako ng switch ng ilaw, ito na akong kaliwa ginagamit ko. Pag itinaas ko sakit masakit po Ay pag nagsusulat naman ikuan, tinitis ko na lang, nakapatong ang kamay kong papaganito. Pero nagsusulat na nararamdaman ko rin
Nararamdaman nyo din. So kahit na anong kilos po pala talaga, no? Kahit na anong kilos nung inyong kamay at ng braso, talagang nauuwi din ho sa pagsakit ho ng balikat. Paano nyo ba iniinom itong May Marvel Tahibo Tea and Capsule, sir? Para matularan ng mga nakikinig sa atin. Kita nyo, kayo, 6 na araw pa lang, ang ganda na ng pinakitang pagbabago. Hindi 3 times a day yung ginawa ko. Sa umaga po, bago kumain, tapos tanghali, ganun din, saka sa hapon. Kaya pala talagang mabilis din ang epekto sa inyo. At araw-araw nyong iniinom ito, sir. Pati nga yung misis ko, nainom din. Ganoon, pati si Mrs. Batiin natin si Mrs. Ano pang pangalan niya? Si Merna Nitro po. Si Ma'am Mirna Nitro. Nandiyan ba si Ma'am Mirna sa tabi ninyo? Opo, nandito po. Pwede bang batiin ko? Babati lang ako ng isang maikli kay Ma'am Mirna? Opo, sige po. Sige. Ma'am, kayo gumagamit na rin daw, sabi ni Sir Emil. Opo, nagamitan. Anong nasubukan nyo na? Ano nagamit nyo na ho, Ma'am Mirna? Yung Tahibo Herbal Tea po. Tahibo Herbal Tea. Pero kumusta naman ho Kumusta naman po ang pakiramdam dito sa paggamit ho ninyo nito mga herbal na ito? Hindi po ako napapagod. Ako'y nagtatrabaho na nanahi. Opo, mananahi pala kayo ha? O, Lagi po parang relax ang aking katawan. Pagkakarating ko sa hapon, hindi ako pagod na pagod. Saka lagi po nasakit ang aking ulo, walang high blood ko. high blood din pala kayo. Ano napansin nyo dun sa pananakit ng ulo nyo? May naitulong naman po ba? May dali po, di ako po may yung gamot na Anlodopin. Opo. Yes ma'am. Ay kahit po ako'y nainom, lagi pa rin masakit ang aking ulo. Ngayong uminom na kayo ng May Marvel Tahibo, napansin yung may nabago? Opo, nawala yung laging sintog-sintog ng aking ulo. Nawala ang laging, anong tawag nyo doon ma'am? Sintog-sintog? Ano yun? Parang yung sakit-sakit? Yung masakit. Nawala? Yung mataas ang cholesterol ko. Oo, kasi mataas ang kolesterol ninyo. Ganon nyo katagal na iniinom yung Tahibo? Ganon din po ba? Kasing haba nung pag-inom ni sir? Sakit po kami dahil siyang nakarinig, siyang pinili. Yun niya. Oo nga pala, natutuwa ho ako na naging maganda yung inyong pakiramdam, lalo't hindi ho biro yung sa inyo. Ngayon, mas nakakapagtrabaho na, mas nakakapanahina kayo ng maayos, hindi na kayo, mas komportable na pag nagtatrabaho tayo. Bago ako pumasok, nainom na ako. Tapos pagka sa gabi po, bago tumulog na inom din, diretso yung tulog ko. Hindi katulad nung nagising ako na alas 12. Opo. Alas 4 na po. Alam nga, tumulog pa ako ng alas 4. Oo nga. Naku, mabuti at naging maganda din ang inyong tulog. Nakakakumpleto na rin kayo ng pahinga ngayon. Kayo ba'y araw-araw na nananahi, ma'am? Opo, araw-araw. Mabuti na lang at nakatsyempo si Sir Emil na makapakinig dito sa amin sa Kaagapay sa Kalusugan. Ako nga pala, nabanggit ko si Sir Emil, kayo po, Ma'am Mirna, di ba, na kayong kasama lagi ni Sir Emil. Napapansin nyo ba ni si Sir Emil, sinasabi niya, mas maigi na ho ba yung kanyang, yung kanyang braso ngayon, yung kanyang balikat ngayon? Ako, malaki po talaga pinagbago. Malaking pinagbago. Kayo mismo kasi nakakakita kaya kako sabi ko tanong ko rin sa inyo kasi malamang nakikita niyo dati yung hirap na pinagdaanan ni Sir Emil. Hirap na hirap din po ako noon. Pagdadating ako, lagi sabi masakit ang ganyan. Marami na ako nabiling gamot, hindi naman di no ako'y makasweldo, pinapunta ko na po siya sa lipat, pinabili ko. Subok tayo herbal para yung dahil namumroblema na rin ako doon sa'yo, parang mababalda na ang katawan Hindi po makabuhat din ng tubig na isang timba. Oo, siyempre. Dominanteng kamay niya ay yung kanan So talagang iba sana talaga yung lakas ng kanan. Kaya nga, sabi ko nga, mabuti naman at mas nagpakita na ho ng pag-igi yung kanyang braso. Mula nung nagamit ninyo sila, ma'am, mukhang hindi na kayo nagpapawala nitong produktong ito, ano? Opo. Dahil ako po'y nahihirapan din na siya namayat. Prestong tayo paghihiga. Tapos sa gabi ko hindi makatulog at ang mata para laging yung naluluok, yung ang ibang laki dahil hindi makatulog. Oho, parang Ayon na siya, parang ang katawan na sigla-sigla na. Mabuti naman ho kung gano'n. Ngayon po okay na siya, nakakaayos na ho yung tulog niya. Ayos na po ang tulog niya, diretso na rin po yung niya. Hindi katulad nung minsan, alas 12, alauna, gising na. Di kapag alis ko, gising siya. Palagay ko baka iniindap mo niya yung sakit kahit sa pagtulog, baka ang hirap pumosisyon no? Ang hirap makakuha ng pwesto. Ngayon ho, kumusta na ho ang timbang ni Sir? Sabi niyo, nangayayat ho siya dati. Ngayon ho ba, ngayon umigi-igi yung kanyang timbang? Umigi na po, parang sumariwa ang mukha.
Sumariwa ang muka. Naku, maganda yan. Mas healthy tignan, mas malusog tignan. O, nun para po siyang namayat na kahit pinainom siya ng vitamins, binigil ang vitamins, yun ang akin binili muna, yung gamot na yun. Opo. Naku, salamat naman po pala kung ganun. Kasi hindi lang ho si Sir Emil na siyang nakapakinig dito sa programa ang gumagamit ngayon ng produkto, pati kayo, nakakainom na po ito at nakatulong ho na maigi dun sa inyong masakit ho na ulo, Hindi ako nakakatulog. At hindi kayo nakakatulog ngayon, nawala na yung sakit ng ulo, nakakatulog na kayo ng maigi, Yung pag ko ng tulog diretso na. at yung tulog nyo diretso na. Yung blood pressure kaya ninyo, kumusta na, no? Curious lang ako dun sa BP nyo. Sana'y umigi-igi na rin, ano? Nagpa-blood pressure na po ako kanina dahil nagpa-check up ako. Ay 100/70. Oh, normal na. Normal ang BP nyo. Dati ba? Gano'n ba kataas yan dati? 100. Ano sabi niyo, ma'am? Dati po laging 150, 100. Tapos Kaya talagang mataas po ang presyon nyo dati. 150/100. O di maganda ho. Ang laki ho ng binaba, ay wala na pong nasakit sa akin. Hindi na po nasakit ang ulo ko eh. O sige, salamat po sa inyo, Ma'am Mirna, ha. Thank you. Po. Opo. Po. Ayan, si Sir Emil po ulit. Maraming salamat po ulit, Ma'am Mirna. Opo. Ayan, Sir Emil. Naku, napasarap ang kwentuhan namin ni Ma'am Mirna. Thank you very much kanyo kay Ma'am Mirna. At maraming salamat din po sa inyo, Sir Emil. Kasi ang dami na nilang naikwento sa atin dito sa programang ito. Sir Emil, bilang panghuli, ano ang inyong maipapayo dun sa mga nakikinig sa atin na baka ganyan din ang pinagdadaanan? Baka may masakit din sa katawan o baka kagaya ni Ma'am na nahihilo din o nahihirapan matulog. Ano po ang inyong maipapayo? May payo ko lang kay gumamit na rin. Napakagaling niya talaga. Isang linggo pa lang nagamit si malaki na at pinag-iba. Opo. At kami po ay natutuwa. Nagpapasalamat po kami kay Sir Emil sa kanilang oras po ni Ma'am Mirna na inilaan sa atin. Sana, Sir, ay mas magpatuloy lalo na maging maganda ang kalusugan po ninyo at ang kalusugan po ng inyong buong pamilya. Maraming salamat po ulit, Sir Emil. God bless you. Kaagapay sa kalusugan. Ang mga natural as in herbal na produkto pares kan may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, as in Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drugstores nationwide. Pares kan Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, as in iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Pag inuubo, plema. Pag hinihika, plema. Paghirap sa paghinga, parado ng plema. Ilabas ang plema sa bisa ng lagundi. Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ang Plemex Forte ay gawa sa natural na dahon ng lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Para magaan ang paghinga, hinto ang ubo, tigil ang hika. Ubo, Plemex. Hika, Plemex. Hirap sa paghinga, Plemex. Madaling tandaan, plema? Plemex! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nigundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your Ang 4G antioxidant kasi is iniinom lang po siya isang beses isang araw. Yes. So, a recommended time natin for intake is 1 oras bago matulog sa gabi. Pag sinabi nating 1 oras bago matulog sa gabi, sana yung pagtulog po ng isang tao is between mga 9 p.m. to 10 p.m. kasi hindi siya puyat. Sana. Yun ang gusto nating sana po. Kasi, bakit sinabi natin na dapat 9 p.m. or 10 p.m.? Kasi, ang gusto nating ma-achieve is yung optimum benefit ng isang antioxidant, which is yung 4G nga. So, bakit makailangan sa gabi? Dahil yung tinatawag nating cell regeneration or cell repair na nangyayari sa katawan natin is between 10 p.m. to 4 a.m. in the morning. So doon nag-repair yung mga cells sa buong katawan natin habang natutulog tayo. So pagka merong antioxidant doon, ibig sabihin nasa katawan na natin yung antioxidant, makakatulong siya sa mabilisang pagre-repair, sa mabilisang pagre-replenish ng mga nawalang cells sa katawan natin. Yung kagandahan kasi ng 4G, pag in-intake mo siya ng ganong oras, makakatulong talaga
talaga siya pampatulog, pampakalma kasi. Meron kasing natural calming effect yung ating 4G antioxidant. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masasobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ang atay. Liverade Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liverade ay mabibili sa iyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Maraming diabetic ang madaling matuksong kumain sa tuwing may handaan. Ang cakes, candies o cookies ay makikita kahit saan. Ang mga pagkain ay mistulang sumusubok sa ating tibay kaya posible tayong bumigat. Pero sa pagiging diabetic ay hindi nangangahulugan na isusuko mo na ang iyong favorite foods. Ayon kay Dr. Elaine Maggi, ang author ng Tell Me What to Eat If I Have Diabetes, Nutrition You Can Live With, huwag mong kawawain ang iyong sarili kapag may handaan. Maaga ka lang anya na magplano. Magkaroon ka ng kontrol sa iyong kakainin. Iwasan ang karaniwang high fat and high sugar na pagkain at inumin. Alamin ang mga kombinasyon ng carbohydrates, fats at fiber sa iyong mga kinakain. Asahan mo na rin ang mga uri ng pagkain na ihahanda sa handaan. Kung sa tingin mo ay mayroong handang paborito mong dessert, paghandaan mo rin ng iyong gamot sa buong araw para kahit isang hiwa lamang ay makakuha ka. Makabubuti na rin na kumain ng iyong merienda bago ang pagdiriwang dahil baka walang naihandang pagkain na pwede para sa'yo. Ipinapayo rin ni Dr. Maggi na magandang alternatibo ang magdala ng pagkain na hindi bawal. Anya, siguradong ma-appreciate ng nag-anyaya sa'yo ang iyong ginawa dahil hindi niya aalalahanin na baka ikaw ay magutom. Ang importante ay ang iyong presensya sa piging. Kaagapay sa kalusugan. Okay, maraming salamat Ate Nems Turla sa Kaagapay sa Kalusugan Health Update. Importante naman talaga yung mga kahit wala kang dalang pagkain, basta yaon ang sa imong presensya. Pero syempre, paano kung may mga problema ka man yung pangkalusugan na kaipuhan mo maglimitar sa imong pagkakan? So tama man itong mga sinabi ni Ate Nems kanina, lalo na kung diabetic ka, dapat luway-luwayan mo lang talaga sa imong pagkakan and kaipuhan mo talaga ning matindihang research sa mga pagkakan na bawal sa imo asin pwede sa imo. Pares kay itong mga suggestion ni Ate Nems, kung halimbawa bawal ka sa mga araw kay ning masisiram na pagkakan, pares kan cake, pares kan mga candy, asin iba pa na mga maamis na pagkakan, pwede ka bang gayon magdikit-dikit. And susaro talaga sa pinaka-big advice ni Ate Nems, lalo na kung mapapasabak ka na talaga sa pagkakan and dahil mo talaga mapupugulan na magkakan despite na aram mong bawal ito na mga pagkakan sa imo, dapat magdara ka talaga ning mga bulong na sa imong pigiinom para duman sa imong mga bawal na pagkakan, para maiwasan mo manggalayon na maglalaan sa imong sakit. And syempre sa mga kababayan pag halimbawa may mga damage na sa tuyang mga hawak, especially sa mga kababayan na di conscious sa indang atay, dapat maging conscious po kita lalo na ngunyan na holiday season. Sigurado mapapasiba talaga kamo sa mga matataba na pagkakan, mapapainom ng mga alcoholic drinks. Kaya mga bagay na yan nakakapektar talaga sa satuyang mga atay, nakulaan sa iyang mga epekto. Kaya nagkakaigwa sa mga kababayan may mga nadagong gani kita one time pagkatapos bagong taon nagpa-confine o kaya pagkatapos kang bagong taon nagpasiring sa doktor, nagpa-check up na nagruluwas sa mga sintomas kan mga problema sa atay. So iba nagkakaigwa ng jaundice, nagkakaigwa ng mga abdominal pain,
nagkakaigwaning mga body pain, darakang sintomas siya ng mga problema sa atay. Kaya dapat ngunyan pa sana pag-aram nyong maraot ang sa indong lifestyle since na nagpuon ang taong o kaya kang mga nagpupuon pa sana so mga other years, mga past years kung aram mong bako magayon ang sa imong lifestyle, dapat mas maging conscious ka na ngunyan na ang mga okasyon maabot, mapapasiba ka talaga and iwasan ta ang mga panlain na mga sakit. And makakatabang dyan sa mga kababayan ta na nagkakaproblema sa mga atay na magsuplemento sinda, magdagdag sinda kan mga food supplement. Pares po kan liver aid silimaring capsule, makakatabang yan para sa liver health. Kan sa tuyong mga kababayan, pwede nyo siyang isabay sa imong mga maintenance, lalo na kung high blood ka, tapos may mga iba ka pang sakit sa imong hawak, may problema ka pa sa imong atay, isabay nyo po yan sa inyong oral daw na pag-inom ng mga bulong. Liver aid silimaring capsule. And duman naman sa mga kababayan ta na napapagal sa pag-digest kan mga pagkakan o kaya may mga problema sa tulak, piga-advise sa tabi sa mga kababayan ta, lalo na duman sa mga napapagal, magkakan, napapagal sa digestion, ang My Marvel Tahibo Tea and Capsule. Pwede nyo po yan isabay. Makakatabang yan kaya na My Marvel Tahibo. Bako lang siya natural, kundi may mga effects pa siya, may mga properties pa siya na nakakatabang para sa pag-digest kan mga pagkakakantang mga pagkakan. At the same time, kung may mga chemicals kita na naglalaw sa tuyang hawak, mga bakong magayon sa tuyang bowel movement, nakakatabang siya para mas magrahay ito and mailuwas sa mga chemicals, mga toxins na naiipon dyan sa imong tulak. At the same time, mawara, di ba? Maging magayon ang sa imong pagkakan. And pag-relate itong sinabi ni Ate Nems kanina, duman sa mga diabetic naman ang mga diabetic, pwede nyong i-apply itong mga tig-advice ni Ate Nems, Actually, magayon ito, na-realize ko pwede ko pala nitong dibuhon, lalo na mahilig man kita sa mga maaamis, baka delikado man kita sa diabetes. Pero dapat, sabi nga in moderation lang talaga ang pagkakan kay mga pagkakan. Kung dakulon dyan ng mga maamis, dapat moderate lang sa imong pagkakanon na maamis. Kung may mga karne dyan, dapat moderation lang ang pagkakan mo kang mga mga karne na iyan. Duman sa mga kababayan ta na diabetic, halimbawa gusto nyong dahil magkulugman subuot kan sa indong mga pag-iriba sa dudumanan nyong mga okasyon, mga dudumanan nyong selebrasyon, para sa makibisita ka sa kapitbahay mo, New Year, makikiselebrate ka sa inda, pwede ka magdarakan sa imong sadiring pagkakan. Para sa sinabi ni Ate Nems kanina, pwede ka man magdarakan sa imong pagkakan. So, pwede mo man i-share sa iba. So, bako lang para sa imo, pwede mo man i-share sa iba. Then, pwede sa imo siyang pagkakan na in terms of di siya bawal sa imo. You know what I mean? Di siya bawal sa imo, pero pwede siya sa iba. Pwede man siya sa imo, pwede man siya sa iba. Yan mga advice ni Ate Nems. O kaya talaga itong sunod talaga itong intense research, intense research. Mag-research talaga kita sa mga pagkakan, pag-abot sa mga calories, mga fats, para aram ta kung ano mga pipiliun tang pagkakan during the celebration, during the holidays, during the time, during the moment na makarakanan na kita. Aram ta na kung anong pipiliun ta and aram ta kung pira, kung gaano kadakol ang sa imong kukuwaon na pagkakan. Alright? So, yan mga advice para sa tuyong mga kababayan na gustong dai masubrahan sa pagkakan tang bawal sa inda. Sige, duman naman kita sa mga kababayan ta na gustong baguhon ang sa indang lifestyle pag-abot kan bagong taon. Lalo na kung ngunyan pa sana mataba-taba na kita, ngunyan pa sana marautan sa tuyang lifestyle. Gusto tang mag-exercise, pwede tang i-advise na magsabay ng pag-inom, ng Petrom Fat Burner. Magayon nyo na Petrom Fat Burner, nakakatabang siya para magbawas ng timbang sa mga matataba dyan, sa mga magagabat dyan. Makakatabang siya para bawasan itong sa indong timbang. At the same time, bawasan itong mga kolesterol, na pwedeng magresulta sa mga mas malala pang mga sakit, mga tugang.
Magayon pa digdi sa Pitrom Fat Burner, kung babalikan ta sa mga dati tang lesson about sa Pitrom Fat Burner, sa mga dati tang episode about dyan sa Pitrom Fat Burner, so mga calories, so mga excess calories and fats na naiipon sa satuyang hawak na nagiging taba dyan sa satuyang mga hawak, kino-convert yan kang sarong ingredient kan Pitrom Fat Burner yan into energy. Tapos so, energy naman, kaipuhan ta itong makonsume sa sarong aldaw. Kaya, much better na inumon yan puon pa sa aga na dai pa kita nag-iiro. Then, pag mairo na kita, dapat talagang full force man sa tuyang pag-iro para makonsume ta talaga itong energy. Kaya mapapansinin do sa mga nag-share kan sa indang experiences digdi sa programa, talagang ma-energetic so sa tuyong mga kababayan na nag-iinom kayo niya, energetic at the same time, nagbabawas talaga so sa indang timbang. Kaya yun magayon dapat balance, dapat nasa coordination talaga ang pag-iinom kayo ng mga food supplement. Maski anong klaseng mga food supplement, para kang may Marvel tahibo, dapat in coordination manggilayon duman sa imong pigkakakan, so sa imong mga activity sa oral daw, pati duman sa liver aid. Actually gabos na yan, pero magayon dyan ta mga natural yan, mga natural yan, kaya wala ka mong problemahon mga natural yan, wala ka mong mga side effects na pwedeng mamati dyan, since mga natural po yan na mga food supplement na yan. Kaya kagayunan dyan Kaya sa mga kababayan ta na may mga kahaputan pa regarding dyan sa mga food supplement, kaya may mga certain conditions ka mo na gusto nyong iapot sa satuyang mga pag-iriba duman sa Herbs and Nature, pwede nyo po ipadarayan sa Kaagapay sa Kalusugan hotline 0969-610-8133, 0969-610-8133, o kaya duman sa iba pang mga number sa Smart Line 0981-409-2873, 0981-409-2873, ang sa tuyang Globe Line is 0965-633-0955, 0965-633-0955. Don't forget to like and follow ang sa tuyang Facebook page, Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi, Albay. Kaagapay sa Kalusugan. Yung ubo na po ako na ubo, umpisa na po yun Sa pag-ininom ako siya ng Gremex, okay na po ako. Sa akin po, proven ko po na mabilis po humuhupa yung ubo ko at hindi na po tumutuloy yung asthma ko. Mabilis po yung narirelieve po agad ako pag umiinom ako ng Gremex. Noon nga, inuubo ako pagkagabi. Pag inom ko nung Gremex Lagundino, hanggang ngayon, hindi ako inuubo ng ubo. Maganda epekto, nawala yung ubo ko. Mga anak ko po, lahat po sila, pinaiinom ko ng Gremex Lagundin. Kasi po yung isang anak ko, yung 8 at 12. Lahat po yun, puro Lagundin lang po pinaiinom ko Mahirap talaga pag inuubo ka kasi pag ubo ka, tuloy-tuloy, bilbirin, diba? Parang ayaw na akong sigilan ng ubo. Hindi na tigulan na ubo yan. Kailangan gumamit ka na ng Gremex. Pero ngayon, okay na nga po ngayon, ginawa talaga. Tsaka lumalapas yung klima mo. Kumahagod yung dibdib mo. Isa Calzado po para sa kalusugan at Optin Lutein Capsule. Ano ba ang lutein? Ito ay antioxidant na likas sa mata. Mahalaga sa proteksyon ng retina. Habang nagkakaedad, nababawasan ng lutein sa mata. Ang labo, no? Ang malinaw? Optin! Araw-araw akong umiinom ng Optin dahil tumutulong ito sa aking kalusugan, pati na sa paningin. Para sa akin, maliwanag ang solusyon. Proper diet, exercise at Optin Lutein Capsule. Kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaagapay sa Kalusugan. Magandang kalusugan sa inyong lahat. Isang masbuting ginang po ating kakapanayamin sa kwentong pangkalusugan. Siya po ay taga Holy Spirit, Quezon City. Siya po ay 40 years old. Kamusahin po natin si Ma'am Glenda Caldo. Si Ma'am Glenda parang energetic, parang walang problema. Alam nyo, ikikwento sa atin ni Ma'am Glenda kung bakit siya gumamit ng mga food supplement tulad po ng ating Liver Aid Silimarin Capsule. Maraming kababayan po natin na maraming problema rin sa kalusugan. Paano niyo po ginamit yung Liver Aid Silimarin Capsule? Gusto lang ito kasi naano ko po sa sa advertiser ng sa liver.
Nung gumamit po kayo ng ating Liver Aid Silimarin Capsule, ano po yung naging pakiramdam nyo, ma'am, nung gumagamit po kayo? Mabuti naman po. Parang mas lalong gumanda yung pakiramdam. Nung uminom po kami ng Liver Aid. Kumbaga, protection lang po sa atay ninyo. Protection lang po, opo. Nabanggit nyo po kanina kasi sabi nyo nga po, wala naman kayong mga sakit, wala kayong sakit na nadawa, pati yung asawa ninyo, at madalas po ay gumagamit ng mga herbal. So ngayon, kamusta? Bukod sa inyo, sino pa huwag gumagamit na itong Liver Aid Silimarin Capsule? Kami pong mag-asawa. Kayo mag-asawa. Kami pong mag-asawa ang gumagamit ng Liver Aid. Kumbaga gusto nyo lang talaga ang proteksyonan yung inyong kalusugan. Opo, sir. Maganda kasi siya. So, yan lang po talaga yung ininom namin sa kasakay. Naku, ma'am, marami po salamat po sa pagbabahagi niyo po, na kahit wala po kayong sakit sa atay, talagang gusto niyo gumamit itong ating Liver Aid at maganda lang po sa pakiramdam. Maraming kababayan po natin, ano po yung payo at mensahe niyo po sa ating mga kababayan? Uminom lang po sila ng Liver Aid para protection sa atay. Kasi maganda po silang lahat. Ayun. Ma'am Glenda, maraming salamat po. At kay Sir, maraming po salamat. Thank you po. Ayun, thank you very much po. God bless po. Ito po ninig ko, si Coco Charlie, bumabati po sa inyo na magandang kalusugan sa inyong lahat. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Yes, actually, Master Yin, sa Atinems, yung Liver Aid natin is for prevention kung wala ka pang nararamdamang sakit at supplementation if in case meron ng nawawalang nutrients sa atay mo. Tapos, on the other side, meron din siyang therapeutic effect. Marami sa mga sa mga doctors ngayon sa atay is talagang piniprescribe na yung pag-inom ng Liver Aid, lalo na kung meron silang fatty liver. Magandang balita yan. Kasi ibig sabihin, yung Liver Aid nagagamit mo na para makaiwas sa sakit at magagamit mo pa din kung meron ka ng problema sa atay. Yung Liver Aid natin, kakagaling siya sa fatty liver. Ang kagandahan niyan, Ate Nems, Master James, kung meron ng sakit na malala sa atay ang isang tao, mas kailangan niyang mag-take ng Liver Aid. Kasi ang Liver Aid is antioxidant. Sabi nga natin, pang-supplement siya. Ibig sabihin, pang-tulong siya sa mga medicine na gamot sa kung ano man ang disease ng inyong atay. Ibig sabihin, nakakatulong siyang pang-suporta. Hindi na lalala pa. Kumbaga, kung meron kang liver cirrhosis, mape-prevent ng Liver Aid yung pagkalat ng pagpepeklat ng iyong atay. Makakatulong pa rin. So, hindi naman pala dapat rin talaga siya. Mawalan ng pag-asa ang mga pasyente natin na meron po mga ganitong mas malalang karamdaman kaysa sa fatty liver. Kasi parang ang lalabas, Ate Nemi, Miss Weng, maisasalba mo pa yung nalalabi na healthy cells of your liver. So, it will help in prevention dun sa further na damage dun sa liver. Actually, Master James, yung mga produkto talaga ng herbs in nature is ginawa natin for prevention. Ngayon, nagiging supplement siya kung meron ka ng certain disease na iniiwasan mong lumala. Tama. Pero sabi nga natin, prevention is better than cure. It's better than treatment. Mas maganda, alam mo man o hindi mo man alam na meron kang sakit sa atay, mag-Liver Aid ka na. Kasi sabi nga natin, lahat ng kinakain natin, lahat ng iniinom natin, ang unang nagka-process is yung atay natin. Ultimong yung sinisimhot natin ng mga pollutants, ang unang nagka-process niyan is yung ating atay. So, ang pinakakawawa is yung atay natin. Bago yan pumunta sa iba't ibang organs natin. Kung gamot na, kung gusto mong talaga siyang pang-adjuvant treatment, parang pangtulong sa paggamot, kung ano man yung liver disease na meron ka, ang gagawin mo, may megadose ka na ng Liver Aid. So, pagka megadosing, kunyari, meron kang hepatitis, kung meron ka ng fatty liver, pwede kang mag-megadose. 6 na piraso isang araw. Tapos, pagka nakapagpa-check up ka na at nag-regulate na uli, hindi ka na fatty liver, pwede kang bumalik sa 3 times a day, which is, yun naman talaga ang recommended daily dosage ng ating Liver Aid. Kaagapay sa kalusugan. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Ang una kong nasubukan ay Gen-C Vitamin C. Ang malaking bagay, hindi ako inuubo, hindi ako sinisipon. Hindi na lang papakawala nun. Medyo pagka-isisiponin, wala, hindi na ako tuloy. At saka nakasag-resistensya ako eh. Hindi na ako sakitin. Ang GC ko na, tinunod ko na Nigados, no? Dalawa sa umaga, dalawa sa hapon. Gusto kong tumulo ang luha ko kasi alam mo, ito talaga nagpapagaling sa akin. Maging sa pamilya ko, kasama namin ito. Vitamin C nagtitake ako hanggang ngayon. Malaking bagay yung pag-inom. Gen-C po. Wala ko mamamatay na ako nun sa pakaramdam ko. Pagkalaman din po lang napakarami. Sana nga po yung mawawala yung produkto niya. Alam mo, siguro wala pang 4 na araw. Nawala yung ubo ko. Napakaganda ng Gen-C talaga. Kaagapay sa kalusugan. Ang mga produkto kan herbs and nature paras kan My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin Lutein Capsule, Pitrum Fat Burner, Gen-C Vitamin C, Gen-C Plus, Asinplemex Lagundi Capsule and Syrup. Yan po na mga produkto na yan ay available sa gabos na mga drugstores, mga botika, pharmacy nationwide. Kaya maski sa income mo magduman, dapat po igwa ka mong mababakal kaya ng mga produkto. Kaso, may mga lugar talaga na di nakakaabot ni pares duman sa mga upland areas talagang harayo, di naaabot kang mga sasakyan, ano? Kaya kung halimbawa gusto nyo magbakal kay ni, iapot nyo muna, baka igwaman sana. At tibad, kung igwaman sana, nagbabakal ka mo digdi sa sentro, di napaparayo palagod ka mo, di ba? So, iapot nyo muna. And sa mga kababayan ta naman na gustong magbakal pero nagdududa dyan sa mga saradit na tindahan, pwede nyo po ibisita, pwede po kamo magbisita duman sa talagang bistadong bakalan. Para po kan Mercury Drug Store, South Star Drug, Watson's Drug Store, The Generics Pharmacy, tapos yung paras naman ng J-Med Pharmacy, yung Ultra Drug, o kaya yan na Generica. Yan po, sigurado may mababakal kamo dyan. And sa mga kababayan ta naman na takot sa indang pagluwas since may mga pigbabantayan pa kitang mga sakit, paras po kan COVID-19 o kaya itong mga iba pang mga sakit na nakukuha ngunya na panahon ng taglipot, maringan nag-init-init na kanina. So, pwede ka mong magbakal through the internet. Pwede po online. Magbakal ka mo dyan sa Lazada o kaya sa Shopee. I-search nyo lamang po yan na Herbs and Nature. Then, ma-appear na sana sa indang mga produkto dyan sa mga apps na yan. Then, i-deliver sa indo pag nakapili na kamukal sa indong mga produkto na gustong inumon. Siyempre, babayadan nyo pag abot, of course. So, yan po ang mga paagi para makabakal kamo kaya ng mga produkto na yan. And sa mga kababayan ta na may mga kahapotan pa digdi sa programa, may mga pabati, may gustong iapot, ipadara nyo po yan sa satuyang mga numbers, sa satuyang kaagapay sa kalusugan hotline. Yan po ay 0969-610-8133. Yan po na number na yan. Pwede nyo pong i-message dyan na makakaulay nyo sila Ma'am Weng, sila Miss Weng, and sila Dr. Kelly, mga pagribatayan. Hali duman sa Herbs and Nature na nagtatabang sinda na masimbagan. Ang sa indong mga kapotan, lalo na kung mga first time user ka mo digdis. So, pwede nyo po dyan na i-message sinda. O kaya, duman sa iba pang mga number sa Smart Line 0981-409-2873, 0981-409-2873, and sa tuyang Globe Line is 0965-6330-955, 0965-6330-955. Don't forget to like and follow ang sa tuyang Facebook page na Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi, Albay. Kaagapay sa kalusugan.
Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liver Aid pa din. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid with proper diet and exercise araw-araw. Liver Aid Silimarin Capsule. Be a liver lover. Liver Aid na! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para may laban, Gen C+. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C+ na. Maaaring makatulong sa immune system with proper diet and exercise. Resistensyang palaban sa tulong ng Gen C+. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Gen C+. If symptoms persist, consult your doctor. Tungkulin ng immune system na labanan ng katawan laban sa sakit at karamdaman. Kaya naman, tulungan natin ito na mapatibay. Kumain ng wasto at malulusog na pagkain. Iwasan ang labis na stress. Huwag maglalasing. Iwasan ang labis na pagpupuyat. Ugaliing uminom ng sapat na tubig. Ihinto ang paninigarilyo at iba pang bisyo. Huwag kaligtaang mag-ehersisyo. Uminom ng mga immune-boosting supplement gaya ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Gen C Vitamin C, at Gen C+. Ang mga herbal supplement at vitamins na ito ay kilalang nakapagpapalakas ng resistensya. Ang pag-inom ng My Marvel Tahibo Tea Bag ay 5 cups a day, habang 3 beses bawat araw naman ang My Marvel Tahibo Capsule. Isang kapsula naman ng 4G Antioxidant ang iinumin bago matulog sa gabi. Maaaring itaas ang dose ng pag-inom ng Gen C o Gen C Plus sa pamamagitan ng mega dosing para mega din ang proteksyon. Uminom ng Gen C Vitamin C o Gen C Plus, 2 capsule sa umaga at 2 sa gabi. Tandaan na ang pagkakaroon ng malakas na resistensya ay hindi lamang para makaiwas sa sakit, kundi para matulungan din na mapabilis ang recovery mula sa sakit o karamdaman. Kaagapay sa kalusugan. Alright, inaabot na naman kita ng oras ng pagpapaaram sa satuyang programa. Bago kita magdagos, pasalamatan ta muna sa mga nakakasabay tangunyan. Sa technical side, thank you. Sa management, kan DZGB, thank you. Sa management naman, kan Herbs and Nature, sa mga nakaiba ta kanina, sila Miss Weng, si Cowboy Charlie, si Master James Alejandro, si Ate Nems Turla, mga pagribata naman sa kaagapay sa Kalusugan Manila, thank you. Asin sa Indo, mga tugang na nagdangog, nagtutok sa satuyang programa, thank you. Bago kita magpaaram, gusto ko lang batiyon ka morning. Happy New Year tabi sa Indo, mga tugang. I hope maugma ang selebrasyon nyo. I hope maray ang sa indong pagsabat sa bagong taon. Mga tugang, God bless sa Indo Gabos. Adios! Bigyang pansin, di ba't ang Pasko ay para sa atin? Pasko dito sa atin.
Inyong napakinggan ang programang Kaagapay sa Kalusugan. Abangan muli tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, kasama si Kuya Jan Barrios, dito sa DZGB. Always number 1. Kaagapay sa Kalusugan.